Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Nuling. Taong 1960, Tayasan, Negros Oriental. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan ang pamilya ni Nuling sa looban ng nyugan. Kopra kasi ang pamumuhay ng kanilang pamilya, kaya na may doon na sila tumira. Mas mainam nang manatili sa lugar na yon, nang sa gayoy magawa nilang mabantayan ang bawat punong bumubuhay sa kanila. Kahit papaano, kontento na doon si Nuling sa kadahilanang wala na siyang ibang hinihiling kundi makasama lamang ang kanyang mga mahal sa buhay. Hindi naman siya nababahala sa lugar, gawa ng ipinamana yun sa kanya ng kanyang mga magulang. Ilang metro lang din ang kinakailangan mong bunuin para marating ang sentro ng baryo. Dahil sa dami ng puno ng nyog sa buong lugar, kaya na may dinarayo talaga yon ng mga bata na naghahangad na kumuha ng bunga. Kapag nakakadakip siya ng mga batang nakatira sa baryo, hindi naman niya yun sinasaktan, bagkus ay pinagsasabihan niya lamang ang mga ito. Ayos namang kumuha ng buko pero wag lang sanang magpakasobra. Sa ilang taong pananatili doon ni Nuling, natutunan niyang kumuha ng tuba sa mga puno ng nyog na malapit pa lamang mamulaklak ng bunga. Ang iilan sa mga ito ay kanyang ibinibenta habang ang iba naman ay tinatago niya. Ayon sa kanya, marami ang gamit ng tuba, kagaya ng suka at mga panggamot sa sakit sa balat. Isang hapon, habang nag-aani ng tuba si Nuling, bigla siyang napatingin sa ibaba nang makarinig siya ng isang napakalakas na pagsigaw na agad din namang nawala. Dahil sa kasama niya noon ang kanyang panganay na anak, kung kaya't hindi niya naiwasang mag-alala. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglinga sa ibaba ng nyog, napansin niyang wala na ito doon. Akala niya, nagbibiro ang anak niyang yun pero sa pagbaba niya sa puno, ni anino nito hindi niya nagawang makita. "Anak, huwag ka nga magbiro. Alam mong may ginagawa tayo eh." Wika ni Nuling habang patingin-tingin sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, hindi pa rin yun lumalabas. Sa puntong ito, doon na siya dahan-dahang kinabahan, gawa ng sa isip-isip niya, baka tinangayo ng isang mabangis na hayop. Maya-maya pa, nagpasya na din siya noong umuwi upang hanapin ang kanyang anak. Inisip na lamang noon ni Nuling na maaaring nauna na ito sa kanyang bumalik sa kanilang tahanan. Sa pagdating niya sa kanilang bahay, bumungad ang kanyang anak na nakikipaglaro sa dalawa nitong kapatid. Sa sobrang pag-aalala niya noong mga oras na yon, agad niya yung nilapitan habang nagwiwika ng, "Ba't ka umalis nang walang paalam? Nanakot ka pa kanina. Nak, hindi ko gusto ang ginawa mo kanina. Huwag mo nang uulitin yun." Ho, Tay? Ano ho bang ginawa ko? Sagot naman ito sa kanya. "Aba, ano pa ba? Hindi ka umuwi nang walang paalam. Pasigaw-sigaw ka pa kanina. Hindi mo ba alam? Hindi ko natapos ang trabaho ko dahil sa'yo." Naiirit ang sagot naman niya rito. Nang marinig ito ng kanyang anak, bigla na lamang yung napatingin sa kanya na para bang hindi nito nauunawaan ang kanyang sinasabi. Pagsilay ng kanyang asawang papaluin na niya ito, dali-dali naman yung lumapit sa kanila habang nagwiwika ng, Ano ka ba, Nuling? Wala kang kasamang umalis kanina. Ano bang iniisip mo?
Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong inilayo ang kanilang anak sa kanya. Dahil sa kanyang mga narinig, tila ba nagkaroon ng labis na kalituhan si Nuling. Alam niya sa kanyang sariling kasama niya noon sa pag-alis ng kanilang tahanan ng kanyang anak, gawa ng nagyaya itong sumama sa kanya. Hindi naman maaaring namamalikmata siya sa kadahilan ng wala naman siyang iniisip na iba. Dahil sa pangyayaring yon, ninais na lamang niya itong palagpasin para naman kahit papaano hindi na siya mag-isip ng husto. Akala ni Nuling hanggang doon lang ang bagay na yon, pero sa pagsapit ng mga sumunod na araw, mas lalo pang lumala ang mga bagay na kanyang nakita. 2 araw matapos ang insidenteng yon, nagpasya na siya noong kumuha ng mga trabahador para tumulong sa kanya sa pagkokopra. Medyo marami-rami din kasi noon ang punong aakyatin, kung kaya't kinakailangan niya talaga ng katulong. Hindi naman niya maaaring solohin ang trabaho, gawa ng aminado siyang hindi niya kakayanin ang bagay na yon. Nang makalikom na siya ng 4 na kataong kukuha ng nyog, agad naman niyang pinaumpisahan ang anihan. Nakatipon sila noon ng humigit kumulang sa 500 piraso ng nyog na agad din naman nilang kinuhanan ng laman. Halos 5 araw na abalang-abala noon si Nuling dahil sa pag-ani ng kopra. Isang hapon, habang nagluluto sila ng kopra sa dulong parte ng nyugan, nagpasya siyang umuwi na muna para magmeryenda. Nangako naman siya sa kanyang mga kasama na babalik matapos makuha ang niluto ng kanyang asawa. Habang binabagtas niya ang daan, naging maayos naman ang lahat. Subalit sa pagdating niya sa kalagitnaang parte ng nyugan, napansin ni Nuling na dahan-dahan ang nag-iiba ang kanyang pakiramdam. Hindi naman niya yun gaanong inisip, bagkus ang ginawa niya, ipinagpatuloy na lamang niya ang kanyang paglalakad. Inakala niya noong mga oras na yon na nahihilo lamang siya, dala na din ang pagod ng trabaho. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na niya ang kanilang tahanan. Pagsilay niya sa paligid, napansin niya noong nakasara ang bintana at pinto ng kanilang bahay. Hindi din niya nasisipat ang kanyang mga anak na naglalaro na siya namang labis niyang ipinagtaka. Habang papalapit doon si Nuling, hindi naman niya maiwasang mag-isip ng kung ano-ano sa kadahilan ng unang beses yung nangyari sa kanilang tahanan. Sa pagdating niya sa harapan ng pinto, bigla na lamang itong bumukas na parabang natunugan nito ang kanyang pagdating. Pagsilay niya sa loob ng kanilang bahay, labis-labis naman ang kanyang pagtataka sa kadahilan ng napakaraming kandila ang nakasindi sa buong paligid. Iba na din ang amoy ng lugar na parabang may mga nabubulok na hayop sa loob nito. Maya-maya pa, bigla namang nakita ni Nuling ang kanyang asawang naglalakad habang yon ay tulala at nakangisi. Meng, anong nangyayari sa'yo? Nasaan ang anak natin? Bakit ang aga ng pagsara niyo ng bahay? Nag-aalalang tanong ni Nuling. Nang marinig ito ng kanyang asawa, nagsenyas lang naman yon na pumasok siya. Subalit dala ng takot at pagkaduwag ni Nuling, minabuti niyang lumayo sa lugar na yon. Ang tanging naisip niya noong gawin, puntahan ang kanyang mga kasama para makahingi ng tulong. Hindi siya nagpadalos-dalos na pumasok sa loob ng kanilang tahanan sa kadahilanang ang inaakala niya meron doong demonyong nakatira. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga niya ang kinaroroonan ng mga trabahador na abalang-abala sa pagluluto ng kopra. Pagsilay sa kanya ng mga ito, labis-labis naman yung nagtaka
gawa ng matindi ang pamumutla ng kanyang pagmumuka. Mang Nuling, ano ho bang nangyayari sa inyo? Nag-aalalang tanong ng isa sa kanyang mga binayarang trabahador. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niya yung sinenyasan na sumama pabalik ng kanilang tahanan. Mabilisan sila noong naglakad hanggang marating na nila ang kanilang pamamahay na kung saan bumungad sa kanya ang kanyang pamilyang nakaupo sa labas ng kanilang bahay. Ang 3 niyang anak noon ay masayang naglalaro, habang ang kanyang asawa naman merong hawak-hawak na isang pinggang kakanin. Sa paglapit nila sa kinaroroonan ng mga ito, halos hindi naman gaanong makatitig doon si Nuling. Pinaghalong takot at pagkalito ang kanyang naramdaman dahil sa mga bagay na kanyang nasilayan. Sa muling pagsilay niya sa kanyang asawa, kahit papaano'y dahan-dahan na din siyang kumakalma, gawa ng nakita niya yung nakangiti at masaya. Sa pagsapit ng gabi, nagpasya si Nuling na magbantay sa buong paligid. Mahirap mang sabihin pero labis-labis na ang kanyang pagdududa sa kanyang pamilya. Halos pumapasok na din noon sa kanyang isipan na merong dugo ng demonyo ang kanyang asawa at mga anak. Bagaman nais niyang kumprontahin ang mga ito, hindi niya yun nagagawa sa kadahilan ng triple ang takot na kanyang nadarama sa tuwing sinusubukan niyang sabihin ang mga bagay na nangyayari sa kanya. Kinaumagahan, labis-labis naman ang pagtataka ng kanyang asawa sa kadahilan ng hindi siya magawa nitong makausap ng maayos. Palagi na noong tulala si Nuling at mas ninanais nitong palaging wala sa kanilang bahay. Paminsan-minsan, nasisipat yon ng kanyang asawang umaakyat sa puno ng nyog upang doon magpalipas ng buong araw. Dahil sa mga nangyayari, mismong ang kanyang pamilya na ang nagkumpronta sa kanya. Halos hindi kasi sanay ang kanyang mga anak na makita siyang nasa ganoong kalagayan. Isang araw, nang akmang aalis ng bahay si Nuling, agad naman siyang pinigilan ng kanyang panganay at asawa. Tay, saan na naman kayo pupunta? Ayaw niyo bang manatili dito sa bahay? Palagi na kayong ganyan. Yung mga kapatid ko hinahanap na kayo. Kung may problema kayo, Tay, mas mabuti sigurong ibahagi niyo naman sa amin para hindi kami nag-aalala. Wika ng kanyang anak habang nakahawak sa kanyang braso. Nang marinig ito ni Nuling, bigla naman niyang naramdaman ang kanyang dibdib na gumaan. Bagaman labis siyang natatakot sa mga ito, hindi niya maipagkakailang pamilya niya pa rin yon kahit papaano. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na siya nagpasyang ilahad ang mga bagay na kanyang nakita. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagkwento, laking gulat na lamang ng asawa at panganay niya nang mapag-alaman nilang parehas lang din naman sila ng mga nararanasan. Ayon sa kanyang asawa, na habang wala siya sa bahay nila, may nasisipat silang nilalang na gumagala sa harapan ng kanilang tahanan na halos kamukang-kamukha ni Nuling. Ang kanyang anak noon, nakasalubong ang sarili nitong ina, kahit alam nitong abala sa pagtatrabaho ang kanyang totoong ina sa bahay nila. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ni Nuling ang tungkol sa isang tahanang nagawa ding mapuntahan ng kanyang panganay. Ayon dito, kahawig na kahawig talaga nito ang kanilang tahanan, subalit parati lang yung nakasarado. Hindi niya na yun nagawa pang lapitan, gawa ng alam nito sa kanyang sarili na hindi ganoon ang tahanang kanyang kinalakihan. Matapos nilang makumpirma ang kanilang mga problema, doon pa lamang tuluyang naalarma ang kanilang pamilya. Ang tiwala noon ni Nuling sa kanyang anak at asawa ay biglang nanumbalik
dahil sa mga bagay na kanyang nalaman. Bago pa man sumapit ang gabi noong araw, minabuti na nilang maghanda. Halos baluti na ng usok ang loob ng kanilang tahanan dahil sa dami ng balat ng nyog na sinunog na ni Nuling. Nagsaboy na din sila ng asin sa buong paligid bilang paghahanda sa nalalapit na takip silim. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, para silang mga sisiw sa loob ng kanilang tahanan na animoy naghihintay sa paglipas ng buong magdamag. Lahat sila noon ay kinakabahan sa takot na baka sila'y balikan ng mga nasipat nilang nilalang. Ramdam kasi noon nila Nuling na maaaring ang mga nilalang na kanilang nasilayan ay nagawa ng malaman ang tungkol sa kanilang mga pinag-usapan. Habang nakahiga sila noon sa sala ng kanilang bahay, panay naman ang kanilang pag-uusap at pagramdam sa buong paligid. Labis-labis na kilabot na ang kanilang nararamdaman noon na halos dumating na sa puntong kinakailangan pa nilang tiisin ang kanilang mga pantog para lamang makaiwas sa mga nilalang na maaari nilang masilayan sa labas ng kanilang tahanan. Sa paglalim pa ng gabi, nanatiling tahimik ang buong paligid. Labis-labis na noon ang pananalangin ng kanyang asawa na wala sanang masamang mangyayari sa kanilang pamilya. Sinuling naman noon, panayang paghahasa ng kanyang tabak upang takutin ang mga aswang na maaring nagmamasid sa buong paligid. Sa pagtungtong ng 10:00 ng gabi, habang natutulog ang dalawa sa kanyang mga anak, nakarinig sila ng mga mahinang pagkatok sa entradang pinto ng kanilang bahay. Halos 7 beses yung kumatok bago pa man yun mabigyang babala ni Nuling. Sige, kumatok ka lang dyan ng kumatok. Pag ako nagalit sa'yo, papatayin kita sa mismong bakurang ko. Huwag mo akong pilitin, demonyo. Nananahimik kami rito. Galit na wika ni Nuling sa nilalang. Matapos nitong makapagsalita, bigla na lamang yung nakarinig ng isang mahinang paghagikgik at kasabay nito ang mabilisang pagtakbo ng nilalang papalayo sa kanilang tahanan. Maya-maya pa, muli na naman niya itong narinig na tumapak sa bubong ng kanilang bahay na parabang naghahanap yon ng butas na maaari nitong daanan. May mga pagkakataon ding pilit binubutasan ng nilalang na yon ang kanilang dingding na siya namang labis niyang ikinabahala. Sa takot noon ni Nuling, buong magdamag, hindi siya nakaramdam ng kahit nakatiting na antok sa katawan. Sa pagsapit ng umaga, labis-labis naman ang pasasalamat nila gawa ng walang nangyaring masama sa kanilang pamilya. Wala din silang nakitang dinamdam ng kanilang anak kung kaya't mas lalo pa sila noong napanatag. Bagaman kampante na noon ang isipan ni Nuling, labis pa rin siyang nababahala sa muling pagsapit ng dilim. Hindi pa man sumasapit ang tanghali noong araw, nagpasya silang bumisita sa albularyo. Isinama niya ang lahat ng kanyang pamilya nang sa gayoy masiguro niya ang kaligtasan ng mga ito. Habang binabagtas nila noon ang daan, bigla naman silang natigilan nang masipat nila ang isang lalaking naglalakad sa unahang bahagi ng daan. Kamukhang kamukha ng kasuotan nito ang suot ni Nuling, kung kaya't hindi naman nila napigilang kabahan. Paglingon ng lalaking yon sa kanila, laking gulat na lamang ni Nuling nang masipat niya ang kanyang pagmumuka sa panauhin. Bagaman sobra-sobrang kilabot ang kanilang nararamdaman, pinilit nilang umusad patungong baryo. Alam kasi nila noon sa kanilang sarili na masyadong mapanganib ang gabi kung hindi sila makakahingi ng tulong.
Sa paglapit nila sa lalaking yon, rinig na rinig nila ang garugal nitong boses na bumubulong ng, Saan kayo pupunta? Uwi! Uwi! Paulit-ulit itong sinasambit ng lalaki na siya namang hindi nila gaanong pinansin. Ang tanging nagawa noon nila Nuling, manatili sa parte ng daan kung saan sumisikat ang liwanag ng araw. Alam kasi nila noon na ang liwanag ng araw ay labis na nagpapahina sa lakas ng isang ganap na aswang. Nang makalayo na sila sa kinaroroonan nito, dali-dali naman silang tumakbo patungo sa bahay ng albularyo. Pagdating nila sa lugar, nasipat nila ang matandang nananakbo sa gilid ng tahanan nito. Sa paglapit nila sa matandang yon, agad naman nilang inilahad ang kanilang mga naranasan sa nyugan. Matapos maibahagi ni Nuling ang kanilang istorya, bigla namang napatayo ang matanda habang sumasagot ng, Mabuti tagpasya kayong bumisita ng maaga. Hintayin niyo ako dyan. Kukunin ko lang ang aking mga gamit. Hindi na nag-alangang tumulong noon ang albularyo sa kanila, gawa ng alam nito ang panganib na kinakaharap ng pamilya ni Nuling. Ayon sa albularyo na, kapag hindi nila ginawa ng paraan ang pangyayaring yon, maaaring mapatay silang mag-anak sa mga susunod na araw. Ang uri kasi ng aswang na kanilang kinakaharap ay ang mga nilalang na bihasa sa paggamit ng wangis ng ibang tao. Sa oras na makuha na nila ang pagkakakilanlan ng kanilang biktima, gagawa ito at gagawa ng paraan para malipol ang pamilyang yon. Ginagawa nila ang bagay na yon upang maging ang mga memorya nito ay kanilang mataglay. Napaka-importante ng memorya ng kanilang biktima para sa mga nilalang na yon, gawa ng yon ang magiging puhunan nila para maipalaganap ang kanilang lahi. Dagdag pa ng albularyo na kalimitang pinagpupugaran ng mga ganoong uri ng aswang ay nagagawa nitong mayanggaw ang kabuuan ng taong naninirahan sa baryo. Yon ang naging rason nito kung bakit naghahangad itong matulungan ang pamilya ni Nuling ng walang pagdadalawang isip. Bago nila tuluyang nilisan ng baryo, naghintay pa sila noon ng kalahating oras sa pagdating ng dalawang antingero na hiningian ng tulong ng matanda. Nang kumpleto na ang kanilang grupo, agad din naman silang tumungo sa nyugan. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang pag-ihip at pag-usal ng matanda ng kanyang mga lihim na karunungan sa buong paligid. Ginagawa niya ito upang madali nilang matunto ng eksaktong tahanan ng mga aswang. Sa pagsapit ng hapon, sinama ng matanda si Nuling upang hanapin ang bahay na minsan niyang napuntahan. Mariin kasing naniniwala ang matanda na ang makakatagpo lamang sa pugad ng mga aswang ay ang taong kanilang binibiktima. Huwag mong isipin kung tama o mali ba ang ating dinaraanan. Sabayan mo lang yang paa mo, iho, sapagkat naniniwala ako, dadalhin tayo niyan sa lugar na nais nating puntahan. Wika ng matanda habang sumusunod kay Nuling. Nang marinig ito ni Nuling, wala naman siyang ibang ginawa kundi sundan ang kanyang paglalakad. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang nila nang marating nila ang isang nakakubling bahay sa dalawang nyog na kamukhang-kamukha ng tahanan ni Nuling. Kagaya ng una niya itong nakita, sarado ang kabuang bintana at pinto nito. Dahil sa inaasahan nilang naroon sa loob ang mga nilalang, kung kaya't agad naman nila itong pinaligiran. Sinuling ang inutusan nilang kumatok sa pinto nito nang sa gayoy magawa nilang madakip at maipako ang sinumang nilalang na bubungad sa kanyang harapan.
Sa pagkatok doon ni Nuling, bigla namang lumitaw sa kanyang harapan ng lalaki at kasabay nito ang mabilisang paggapos dito ng matanda sa pamamagitan ng buhay na kataga. Sa sobrang bilis noon ng pangyayari, hindi na nakapalag ang nilalang na yon sa kanyang kinaroroonan. Pagbagsak nito sa lupa, panay naman ang pag-angil nito habang nagpupumilit na makatakas. Matapos itong masilayan ng antingero at ng matanda, agad naman nilang inutusang lumayo si Nuling habang walang habas na pinagtatataga sa ulo ang aswang. Nang mapaslang na nila ito, dali-dali naman nila yung pinapasok sa loob ng bahay habang mabilisang sinelyuhan ang buong paligid. Pagramdam nilang hindi na makakalabas ang kasama nitong aswang, walang pagdadalawang isip nilang sinunog ang bahay na yon. Hinintay nila yung matupok upang masigurong ni isa sa mga ito ay walang nakaligtas. Kinagabihan, inilahad ng albularyo kay Nuling na wala na silang dapat pang ipag-alala sa lugar. Bilang pasasalamat sa impormasyong ibinalita nito, binahagian siya ng matanda ng isang agimat pangontra sa aswang. Labis-labis naman noon ang kanyang pasasalamat, gawa ng kahit papaano'y meron na silang panlaban sa mga masasamang nilalang. Makalipas ang ilang linggo, nagpatuloy naman ang kanilang masayang buhay. Iniiwasan na muna nilang maglakad kung saan-saan, gawa ng nananatili pa rin ang kanilang takot sa mga nilalang. Halos inabot din noon ng 5 taon bago tuluyang naibalik ang tiwala ni Nuling sa nyugan. Pero alam nyo ba, na magmula noong nangyari ang kaganapang yon, nakatatak na sa mga anak ni Nuling ang minsang nangyari sa kanilang ama noong nagkaroon ito ng katanungan sa kanyang isipan na, aswang na ba ang buong pamilya ko? Okay, opinyon ko sa kwento. Medyo nakakatakot tong nangyari kay Nuling ha. Kasi isipin ninyo nagagaya yung anyo nyo or ng kamag-anak ninyo. Paano na lang kung ginaya ka tapos dinala ka sa pinakamalayong parte ng talahiban tapos dun ka kinarni? Pero may nabanggit ba na parang nangangain sila ng tao? Parang wala akong maalala. Sorry, wala akong maalala kasi medyo matagal ako mag-record kaya yung mga nadaanan kong kinuwento ko na part medyo nakakalimutan ko na. Di ko alam kung kumakain ba sila ng tao, nagpaparami ng lahi. Kasi parang nangungopya lang sila eh. Tapos ang magiging ending, magkakaroon ng isang baryo ng mga aswang na kaparehas ng kalapit nitong baryo. Yung, kumbaga para sila nagduduplicate. No? Ang kinaibahan lang, di ko lang talaga alam kung kumakain ba sila ng karne ng tao. Pero malamang naman sa malamang kumakain tong mga to. Baka yun lang talaga yung way nila para mambiktima pa. Diba? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.